ka-dragon, magandang araw. Good morning. Magandang umaga. Dahil nagkakimat-kimat kagabi guys, maghahunting kami ng Kabute. kabute sa bake. Sa baker. Sa baker. Namin nasama si Gigi at si Auntie Pasing guys kasi nga maaga pa. Anong oras na ba? May Baka tulog pa si Gigi. Si Kuya Ulan sunduin na lang natin dyan. Nandito na kasi si Kuya Ulan eh. Maaga siyang pumupunta kasi nga yung sa Kalabaw. Yung tigdan niya yung Kalabaw. alas 7 na pero tulim-lim pa. Sabi kasi ni Father baka daw may may kabute. Yeah. Sana swertein kami guys. Kaya talasan mo yung mga mata nyo girls. Kasi baka may ahas. lakihan Sabi ba? nila kasi pag may mga ganyang kabute daw, may Merong kabantay na ahas. Ewan ko kung totoo. Pero marami na lang naka-experience. Na may ahas sa tabi. Dito kaya tayo wala? Dati kasi noon pa talaga dito, madami yan dito. Ewan ko bakit ngayon hindi na ganun madalang na lang sila lumabas. Baka may ulan. Ayan, dito tayo. Kasama natin guys si Kuya Ulan. Ayan. Kakainis guys, naiwan ko yung basket. Ba yan? Yun na nga lang ang dala. Wala kadaming santol. Ito ba namang mayat mayalaglag. Uy, ba't dyan kayo dito? Dito tayo sa kabilang side. Nakakainis yung plastic ay yung basket iwan. Kayo ang nauli? Ikaw? Doon sa Manok yan marami. Sa Manok yan marami doon. Wala sa motor? Wala. Wala, hindi dyan nadala. Ha? Sa liit. Maubay. Madilim pa eh. Be careful guys. Ay, bari ako. Hala, yung Kuya Ulan! Saan? Where? It's a prank. Ayun nga, Ulan! Ito! Ay, totoo ba? Ay, ano ba yan? Dandan lang bunot. Parang di masira. Ano to? Yung kinakain na to? Totoo ba yan, Kuya Alan? Ayun na ba yun? Ito na yun. Oh, galing-galing! Wow! Uy, sabi nila may ulag. Oh, tingnan mo yung paligid. Nakainis yung basket natin. Naiwan. Ano ba yan? Wala, ang galing naman. Yay! Yes! Di kami bigo, guys. Tingin ko tabi-tabi na yan sila pag ganyan. Ganyan yan eh. Dapat ang masarap yung hindi pa nakabuka. Ang dami. Saan? Yun, oh. Tignan mo baka may ulag. Ito pa oh. I-check mo, Kuya Ulan. Ito pa oh. Hala, guys, ang dami. Guys, uwi ka kami. Guys, ang dami. Ito pa. Oh, matapakan niyo. Sandali, tignan mo baka may ahas. Magmasig-masig. Wait lang, Kuya Ulan. Sarap yung taktak ko. Ayun pa Kuya Ulan, oh, tatakong oh. Hala. Ito na ito. Hala, kadami. Hala, meron pa dyan Kuya Ulan? Hindi, parang damo lang na ginabunot. Guys, oh. Ganda. Ako lang tagatingin ng ulag. Tagatingin ka. Talasan mo yung mata mo, oh my God. Hindi na kasi yung ating plastic. Puno na agad yung plastic natin, yung sombrero mo. Nakikita niyo ba yan, guys? Ang dami. Oh. Yan. Wala, meron pa sa likod. Ano pa ng basket eh. Yes. Sarap mag-harvest. Patry din ako. Aray. Na, katagal ko nang di ulit nakakita ng ganito. Galitan kayo ni GJ. Yeah. Ay, pang paano pala to, no? Bigyan sa sinanay mo. Dami, J, oh. Ba't di ko mahila? Basa nga dalawang gabi na rin namin hindi natulugan. Ba't din? Sino? Basa nga. Sabi sa susunod na kayo nito. Tapos na ako. Wala, kasarap maggabot. Ang dami pa dyan guys, oh, sa ilalim. Sinong gusto nito guys? Sino kumakain nito?
Mushroom. Ligaw na mushroom. Yung kabuting hindi inaalagaan. So, Isang tumutubo. wala na sa ilalim, kaya ulan. Lagyan natin ng talbos ng ampalaya. Dati ko kasing binubunutan to eh, kaya ano, alam Doon tayo sa ko baba. magtubo. Pero yan, dyan lang Labas na, kita labas. kanina. Pero kuya ulan, alam mo yung connect ng kidlat? Oo. Bakit? Araw natin ngayon ah. Yung sabi nila, kabuting kidlat ito eh. Ah, kabuting kidlat. Paano nag-ano? Pero tayo ay doon dapat tayo. Doon no, Tag-ulan lang tumutubo ito. Dito kasi guys, lagi si Kuya Ulan minsan nakakakuha. Dito baka meron. Ano? Oh, yan pa. Patukong, yan o, patukong. Ito oh. Ito ang the best. Ito ay the best yung hindi pa siya gano'n ka. Sa daan lang, di nila nakita. Kuya ulan, wala. Tignan mo naman kasi hindi halatang ano, ikaw nga ba naman? Itim eh. Ito kaping oh. Talaga naman. Buti mo na kayo. Swerte. Araw natin today, guys. Ayun pa, ang dami pa doon. Ay, ito pa, atin. Ala, ito pa. Ito po. Ala, kadami. Wala yan oh. Oh. Sukol na sukol. Ay, ito, kabagtit mo ate. Ay, kabagti. Napakan nyo yung mga maliliit dyan. Ayun pa oh. Ba't ka magpunta sa akin? Ayun, sa likod mo, dami oh. Oh, hindi niya. Ang dami. Ayun, Hindi napapansin yung ganito oh. Kaya nga. Kaya ano, ingat-ingat. Ayan pa oh. Mo. Kalma. Kasi mga ganihan mamaya. ala. Sigurado yan dyan. Yan ang maliliit oh. Ala, yung sombrero ko tanggal na. Kung gusto may magtubo pa. Ayun po, meron pa doon. Diyan sa puno ng kwan na yan, oh, santol, dami gatubo dyan eh. Oh, ala, nagadun eh. Oh. Puno mo nga, di ba napansin to? Maliit. Maliit naman daw. Patukong. Ano eh, nagado guys ne, kaya tiyo. Lutuan kayo damdama. Hello, ang dami-dami ko nang dala. Pero hindi to pwede guys sa may ano, katrangkaso lang. Nakakabinat daw Mabibinat to guys sa mga lagnat dyan. Daming langgam boy. Kung gusto may magtubo pa dito. Wala tayong lalagyan. Wala ba ba? Pagwa tayo kayo kay hawakan mo lang yan. Kunin, hawakan eh, dalinit ko yung kwan eh. doon, yung Pagkain bilao. ng aso. Iting. Oh. Dalit yun eh, pangit mag ano, no? Pangit yun. Paano mo bitbitin? Hindi na, gaulaan? Ha? Ay, oo. Ay, mahawakan. Wala na eh, nadulbul na dahil. Guys, tadur-dur na guys. Kalimut. Kalimut. Pumutot guys, narinig na yan. Hindi ako yan. Ano ka ba? Ikaw yun. Dapat matalas ang inyong pandinig. Balikan nyo yun guys. May umutot. Pang ringtone. Hindi ako yun, boss. Hello, umulan na. Dala yun, no? Kuha muna kami ng lalagyan namin guys. Ayun ko yung mga niram. At yung lalagyan namin, naiwan sa bahay. Yun lang ang dala, naiwan pa. Ito, itong manamis-namis eh. Ang dami. Meron pa akong katubo dito eh. Sobrang excited namin. Ano na, asak-asak talaga. Pag bunot mo ito, kailangan may ingat ka. Ay, nata oh. Ay, iba. Kabuting Puti man bunton. yan. Kabuting bintin yan. Baka Ulam din yan, kaya lang madulas. Mga Bisaya, may alig ko ganyan eh. Pumitso. Libre na naman ang pangulam. kabuting kayo. Hindi tayong kabuting. Ganap pa tayo din. Marami pa din. Oh guys, oh, ang dami oh. Wow, diba? Tawan. Magandang umaga natin ah. Ngayon lang ulit ako naka, ano, ng ganito eh. Bonus. Nakabunot. Katagal na rin kasi dati Kaya nag-ano pa lang tayo no, yung Dito pa tayo Ano yun? nakatira yata noon. yung sa ganyan pa lang oh, anong tawag dito?
Dayami. Dayami. Eh, wala Sa na. dayami kasi dati, mas masarap din magkuha doon. Oo, mga bilog-bilog Pag na. ganun-ganun mo, pag angat mo ng dayami, karami na agad. Wala Ngayon na kasi kasing wala ng dayami. At harvester na ang ano ngayon. Wala nang tracer. Ulan na naman. Kukuha lang ng lalagyan si Kuya Ulan, guys. At baka maunahan kami ng iba. Alam niyo Payong ba? kapeng. Gaulan. Ang ganda eh. Sarap ito. Yung ganito ang masarap oh. Ito oh. Yung ganito oh. Ito masarap guys. Yung hindi pa siya bumuka. A few moments later. So, ayan guys. Dumating din si Alec. Nasalubong namin sa daan. Nagatabas na mong palay niya. Nagalinis ng kanyang Kapagayan. palayan. Kanina pa ako. Bakit may nag-ikot na dyan? Dito, wala pa dito. Wala pa sa kayo sa tipo. Wala pa hindi pa nila nagtubo eh. Nang galing sa ito, bago siya no? Baka mayroon pa doon sa ano natin. Di pa kasi natin nasurusuro lahat. Dito kami guys sa mahuganihan. Baka mayroon. Kalaki na nakalagyan ni Kuya Ulan. Nanigurado. Hindi muna namin yung dala namin guys. May Linawan nyo ang inyong mga mata. tubo. Kaya nga, madilim pa naman. May timuhan. Aat. Kain ko mga Paano naman tayo dito? Saan? Pagila daw like. Baya. Ayun yung kudet. Pakita mo. Ito oh. Yan, kudit daw guys ang tawag Kudet daw yan. Kinakain din daw yan sabi ni Papa. Pero, Ay, no. hindi ko pa natikman. Kudidit. Yan po. Meron yan sila, tabi-tabi na yan sila. Manalig ka sa akin. Oo nga, kaputi niya. Wala, unat na unang. Yung. Ay, ito pa! Ayun, meron. Ano ko na dahil? Mm. Hey, ako nakakita dito. Baka meron pa dito, nakatago. Tig-iisa man. Meron. Yung tabi-tabi sana na. At least mayroon pa rin tayong nailagay sa timba ni Kuya Ulan. Tingin nga yan, te. Kabute. Wala. Yung masarap din yung sa no? Yung sa dayami. Bilog-bilog. Kaya nga. Yun ang masarap. Hindi talaga buko. Mas marami pa dun eh. Baka marami pa doon sa taas-taas ng Kuya Ulan. Tingin pa kayo tayo. Balik tayo doon. Guys, si Kuya Ulan munang pumunta dun sa kasamsamukan. Hindi masukan. Baka daw may ahas eh. Scary bells. Sigawan niya na lang daw kami. Balik kami guys dun sa pinagpunan namin kanina. Maghanap pa kami doon. Wala man dito. Kaya nga hindi natin naikot yun eh. Bahala si Alec guys. Wala kami nakuha na Tulungan pa dalawa. lang namin, wala na kaming nakuha. Malas mo na talaga kayo Tama nakuha. dyan na, parang di siya nag-iisa. Kaya nga. Malungkot. May balat sa puwet sa Alec.
Maganda tignan, no? Aragay ko. Wala talaga. Wala. Wala talaga to siya. Lipat-lipat. Balat talaga sa alik. Hindi pa tanggapin. Much later. Baka mo mayroon pang mayroon pa. Kailan may pampalubang. Mayroon pa tayong natira pala eh. Lek, tanggalin mo. Hindi kasi siya halata no, brown din. Itong tanggalin. Totoo. Karikot pala eh. Hindi mo ni Kuya Ola nakita niya. Liwanag baga ng mata nito ni Kuya Ula. Bakpasi man, ano lang yan? Masarap na yung ganito. Masarap na yun. Hindi pa nakaano. Bandot kamay. Baka makakit tayo sa tuktok ah. Hindi natin na malayo. Nandun na tayo sa taas. Wala na talaga kami guys nakuha. Si Alik kasi nagsama. Okay na yan. Ito pa oh. Meron pa guys. Hintay mo tayo sa ito. Oh. Ayun pa oh, maliit. Nakakuha din ako. Sabi mo. Meron pa talaga dito no, natitira pa isa-isa. So, sobrang excited kasi natin kanina. Hindi talaga mawalan yung ano, may masarap. Ayan pa May guys. titira talaga. Yun po, maliit. Dalawa. Magbukanin. Magbukanin. Ano mo pa ito? Akin eh, bukas. Isang piraso. Maglabas din dyan. Oo, hindi pa nga nagtubo yan dyan sa may puno na yan, oh. Maraming katubo yan dyan. Sobrahan tayo sa lalagyan. Palalagyan, gang. Oh, ayan oh. Akin yan. Isang dilao din. Bigay ng gulong. Katawa. Ipailalim natin tong ano. Parang hindi mo. Malapit sa White House ang bahay Ilang luto na. to, Peng? Ilang Sa bubog. recipe? Kunti lang yan pag naluto. Magtipos yan. Dalawa Bukas eh. mo lang. Kaya yan, dalawa. Dalawang recipe. Dito ako magdano. Hindi natin yung asawa ni Kuya Olan. Parang may pananghalian sila. Ang gitna naman yung isa eh. Sino? Basang. Matakaw si Basang sa ganta. Oh, kapakin na yan ah. Masarap nga papakin. Masarap niya papakin. Sariwang sariwa ko. Much later. Yan guys, maglilinis na po kami ng kamote. Yan, dami. Ano yun na to? Persahin na yun. Mamaya na, linisan mo muna. Hey guys, sarap nito. Ang lasa nito is ano, maalinamnam? Ano ba yun tayo? Mananang. Ang lasa nito is mananam. Mushroom. Sarap yun sa bawang. Ayan, okay na to. Bigyan din natin si Kuya Ulan guys, syempre. Tira namin si Kuya Ulan. Pero siya na lang magluto. Baka ayaw niya yung luto ko eh. Nauyaw. Ang paglinis guys, ganito. Patanggalin lang yung dumi. Pwede nyo rin putulin. Nangihinayang. Tapos mamaya, ano yan namin siya. Hiwalay-hiwalay. Pira-pirasuhin. Sarap nito. Bakas kasi ng kidlat kahapon ng kulog at kidlat.
Kaya sabi namin, naku, baka may ano, kabuti. Hindi, nag-try kami, yun. Meron pala, buti na lang. Hindi ko nabigo. A few moments later. Ayan guys, himay-himayin na natin ang ating mushroom. Mushroom, aka kabuti, oong. Uong. Sa Ilocano guys, uong. Ito yun guys, ano yun, nahimay-himay siyang ganito. Yan, then, yung kanyang katawan, yan, ganyan. Parang di naman maltutan yung magkain. Oo nga, Yung isang ganito. Makaano pa naman to, no? Pag mahaba, Pero pag nasobrahan ka din ng kain nito, ano, yung hindi ka natutunawan. Matunawan. Hindi, mahirap ka matunawan. ang ending, mag-CR ka. Mahirap matunawan. Kaya, dapat yung sapat lang. Pero kami hindi namin mapapangako na sapat lang ang kakainin namin. Kasi, ano to eh, talagang matagal na namin hinahunting to eh. Malabas lang to pag ano, nagkikidlat. Ang tawag nila dito eh, kidlat kabuti. Dapat lalagyan namin siya ng ano, ng daon ng ampalaya. Eh, wala na, naubos na kahapon yung daon ng ampalaya. Nilagay lahat sa munggo. Galing, payong ka. O diba, libre na naman ang aming ulam guys. Yung mga Ilocano din talagang alam ko, sabik na rin sa ganito eh. Kabuti. Sakto nga itong kuha natin kasi pag bukas pa to, ano na to, pangit na. Hindi na maganda yung ano, yung masyado na siyang nakabuka. Nagalagas na yung ganito. Kasi ano na, ito, yung hindi pa siya pabuka, manamis-namis. Basta masarap to, promise. Ito magluto pa eh. Ano lang yan, asin lang yan. Isang kulo lang yan, yung luto na. Makaabot pa to sa almusal. Hindi pa kami nag-almusal guys. Ang aga namin pumunta ng farm. May purpose kasi kami rin din kaya kami pumunta ng bukid. Pakain ng isda. Nakita pala ni Auntie Pasinto kanina. Pagdating namin kanina nakita niya. Dito kami nagtawag ang daya dahil. Kasi naman ang aga-aga pa noon, nakakaya namang magtawag-tawag na ano, 6:30. Sana gumadali, baka maunahan kami ng iba. Pag mga ganito kasi, dapat maaga ka. Nag-aagawan. Para ano, eh si Gigi may pasyente pa yun. Yung nanay niya may sakit. Hindi na namin sila tinawag. Kuya ulan na lang. Wagay, supangan eh. Mga tayo tikon eh. Kabutay. Na-miss mo ito yun niya. Ito Joanne, hindi ka nakasama. Hindi. Sorry Uwi ka. ka kasi. Nabangan niya rin to guys eh. Yung kabutay. Wala kapag patulog ka na ba? Kapag second dose ka na ba? Malamang. Malamang ka malamang. Tapos na. Game packing na daw sabi ni Charles. Pauwi na naman dito. Dami rin pala oh. Magbaba pa yan. Nagbaba. Pag naluto to guys, konti na lang. Mga kipis yan eh. Ipis. Ipis. Kipis. Parang ipis na. Hindi naman madumi to guys. Wala namang tumatay doon. Kami lang dati yung tumatay doon. Yung bata kami. Ngayon kasi wala nang batang ligaw ngayon. Pupunta doon eh. Kasi puro na sila cellphone. Masarap din to sa ihalo sa gulay.
Kaya lang nakamagal na kami sa yung iba gina-adobo dito. Hindi ko pa na-try yung adobo. Ayun, yung iba na. Hindi ko na mag-adobo. Isang lang kuluan, mabilis. Para makakain na. Yun guys, iluluto ko na ang kabote. Kunti lang tubig guys kasi magtutubig din yan. Yung kabote. Lagyan na natin ng asin. Asin lang yan guys. Ayan, antayin lang natin magkulo. Dagdagan na lang ng asin kapag matabang. A few moments later. Ayan guys, kumukulo na. No? Kadaming sabaw. Binawasan ko na. Sabang guys, dagdagan natin asin. Ayan guys. Sila mama guys, kumain na kanina. Ano oras na ba? Hanggang namin to. Alas 10 na. Alas 10 na. Hanggang natin alas 10. Sila daan na kumain na kanina umaga pa. Gusto nga to? Kung anong lasa? Naluto mo, girl? Masarap yan. Sarap. Lang niya. Parang yung sabaw ng Hindi na mag-asawa. Asin lang yung nilagay, pwede na mag-asawa. Sa asin lang. Dapat bulang na rin doon. Ay, ang dami lang ang. Minute. Ito lang game. Dami yata yan, bigyan watch. Gusto ko lang ito papakin. Ayaw kung pakain mo naman naman. Masarap pa itong papakin. Mama guys, ano papakin? Sarap ang sabaw. Hey? Ano, kumain ka na? Kumakain ka ng kabuti, Dana? Kumakain ka na ganito? Tuwa ka doon, papak ka. Kapak ka. Gusto ko daw siya. Kakain niya lang na agahan ka na. Papaya, dapat na hagi ko din. Papaya? Papaya, sitaw, uong, Hindi pwede yan. nilay. Paglalaw ko katabulan, kadaw. Guys, ang tatakaw guys. Okay lang. Ito takaw lang. Saog ang dalawang mangko. Dalawa na ba yun? Hindi kasi namin pwede bigyan sa apong bola niyan. Baka mabina. Hindi matunawan. Tsaka hindi matunan. Si Mama guys, kaya pala hindi kami ang galing-galing yung nakaraan. Itong pinapakain sa amin. Pinapakain sa amin, kaya hindi kami magaling-galing. Sa pabinas ko lang. Kasi sinabi ng Tiligaya, na pang pabilat pala ito. Sarap ng sabaw guys, papawisan ka talaga. Nakapawis